Hello po, tonight po ay magluluto tayo ng chicken salad sandwich. So ito po ang ating mga regado. Gamit tayo ng cabbage, sweet relish, mustard, mayonnaise, salt, ground black pepper, cheddar cheese. Gamit tayo ng grind ko na carrots, grind ko na onion, at grind ko na chicken breast. Simulan po na natin. So sa isang bowl po ilalagay ko yung ating relish o sweet relish. Ilalagay ko na rin po yung carrots at onion. Kaya halo-haloin ko lang. Then lalagyan ko po siya ng mayonnaise. And mix lang natin. Then lalagyan ko po siya ng isang packet ng mustard lang para magkalasa ng medyo maanghang. Lalagyan natin ng konting salt, then ground black pepper, then halo-halo na ulit. And last natin ihahalo is yung ating ginayin natin ng chicken breast. Then haluin lang natin hanggang mag-mix siya. Balikan kayo. Pag kulang po sa mayo dagdagan nyo lang para lumabnaw ng ganito. Then prepare na natin yung sandwich natin. So ang lastly po gagawin natin is maglalagay tayo ng chicken na salad na ginawa natin sa bread. Same thing na same process sa mga ginagawa natin na sandwich. Try nyo, masarap. Mabibigla kayo sa lasa pag pinag-mix-mix nyo lahat yun. Yung mga binanggit ko kanina na Ricardo. Then same process, lalagay ko yung cheese dito sa kabilang sandwich. Then yung chicken salad natin, lalagyan ko ng cabbage. Then lalagay ko on top of the sandwich natin yung cheddar cheese. At gawa na siya. Ito na po ang ating chicken salad sandwich. Thanks for watching guys, and don't forget to subscribe. Bye!